Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Martes, January 27. Dinukot na negosyante sa Cabanatuan City, ligtas na. Mastermind sa krimen, pinsan ng biktima. Pagguho ng binaliw landfill sa Cebu, iimbestigahan ng DNR. Nationwide review ng sanitary landfills, ipatutupad din. Angeles City Principal, pinarangalan sa World School Summit 2026. Nagbukas ng pinto para sa inklusibong edukasyon. Kadinala ng pong 50 Aldoning Crisota, Pegma Sosyanya Kimbacolor. At New Vibe, New Energy, mas ramdamang saya sa Spotlight with JM De Jesus podcast. Nasagip ng Nueva Ecija Police Provincial Office ang isang negosyante matapos nakidnapin sa Cabanatuan City. Nasa koterie ng mga salarin sa krimen kung saan utak ang dating pulis na pinsan mismo ng biktima. Naritong report. Matagumpay na nailigtas sa Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPO ang isang 59 anyos na negosyante na dinukot itong Lunes, January 26, matapos ang mabilis sa kilos ng mga otoridad. Pinangunahan ng NEPO ang operasyon, katuwang ang iba't ibang unit ng pulisya sa Cabanatuan City at karatig lugar. Batay sa impormasyon, bandang alas 7:52 ng umaga, nang sabalitang dinukot ang biktima sa barangay Kapitan Pepe, Cabanatuan City habang papasok sa bodega. Tinangay din ng 3 suspect ang pulang pickup ng biktima at tumakas. Humingi raw ang mga suspect ng 5 milyong pisong ransom kapalit ng kalayaan ng biktima. Habang tumatakas patungong barangay Bacod Bayan, nasangkot ang mga suspect sa hit and run na ikinasugat ng 2 sibilyan. Agad namang dinala sa PJG Hospital ang mga nasugatan para sa gamutan. Ligtas na narecover ang biktima sa Amorville, Purok 1, Barangay Bacod Bayan. Natagpuan ang ninakaw na sasakyan sa Sitio Hacienda, Purok 2 ng kaparehong barangay. Dahil na flat ng kanilang gulong, iniwan ito ng mga suspect bago magkakahiwalay nito makas, sakay ng ibang sasakyan o pampublikong transportasyon patungong Sitio Parugrog, Barangay Kalikid Sur na nagresulta sa hot pursuit operations. Sa tulong ng tracking data mula sa ninakaw na cellphone ng biktima, natunton at naaresto bandang alas 5:52 ng hapon sa Sitio Daang Bakal, Barangay San Juan, San Miguel, Bulacan, ang 49 anyos na awol na pulis, residente ng Barangay Mabini Extension, Cabanatuan City, habang umano'y tinatanggang ipagbili ang gadget. Pinsan ng kinidnap ang salarin na mastermind daw ng krimen. Sa mga sumunod na operasyon, naaresto rin ang 2 pang suspect, isang 34 anyos na residente ng Barangay Barrera, Cabanatuan City at isang 27 anyos na lalaki, may asawa at residente ng Palayan City, Nueva Ecija sa kani-kanilang barangay. Inihahanda na ang mga kasong kidnapping sa ilalim ng Article 267 ng Revised Penal Code laban sa lahat ng naarestong suspect. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, sisiyasatin ng DNR ang nangyaring landslide sa binaliw landfill sa Cebu na susundan ng malawakang pagsusuri sa mga sanitary landfill sa bansa para hindi na maulit ang aksidente. Naritong report. Naglunsad ang Department of Environment and Natural Resources o DNR ng multi-sectoral investigation hinggil sa nangyaring pagguho sa binaliw sanitary landfill sa Cebu. Kasabay nito, inatasan ding magkaroon ng nationwide review sa lahat ng operational sanitary landfill sa bansa upang maiwasan ang kaparehong insidente. Sa isang pahayag nitong Lunes, sinabi ni DNR Secretary Rafael Lotilla na layon ng hakbang na tukoy ng teknikal na sanhi, tiyakin ang pananagutan, maiwasan itong mangyaring muli at makabuo ng pangmatagalang solusyon sa problema sa solid waste management. Binigyang diin niya rin na mahalaga ang patas at siyentipikong investigasyon dahil karapatan daw ng publiko ang pagkakaroon ng transparency at accountability.
Binubuo ang Special Multi-Stakeholder Investigative Team ng mga independent expert sa solid waste management mula sa non-government organizations at academe, katuwang ang DNR Legal Affairs and Enforcement Team ng Central Office. Samantala, bilang tugon sa posibleng mas malawak na panganib na ibinunyag ng insidente, iniutos ni Rotilla ang inspeksyon sa lahat ng sanitary landfill sa buong bansa sa lalong madaling panahon. Inatasan ng lahat ng DNR Regional Office at tiyaking mahigpit na nasusunod ang environmental compliance certificates at mga safety protocols para hindi makompromiso ang kaligtasan ng mga komunidad. Layunin ng direktiba na maagang matukoy ang mga panganib at maipatupad ang kaukulang hakbang bago pa mangyari ang aksidente. Palalakasin din ng DNR ang public monitoring at national assessment bilang bahagi ng mas malawak na reforma. Aamyendahan ang mga patakaran sa public participation sa ilalim ng Philippine Environmental Impact Statement System upang gawing mandatory ang multi-sectoral monitoring teams sa lahat ng waste management projects, kabilang ang sanitary landfills. Maglulunsad din ang DNR ng comprehensive nationwide assessment ng solid waste management implementation upang matukoy ang mga kakulangan sa polisiya at mapabuti ang sustainability ng mga programa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Magandang balita sa piling kawani ng gobyerno dahil ipinatupad na ngayong buwan ang ikatlong tranche ng dagdag sahod batay sa inilabas na kautusan ng Department of Budget and Management. Naritong report. Sinimula na ng pamahalaan ang implementasyon ng ikatlong tranche ng salary increase para sa mga civilian government personnel simula nitong January 1, 2026. Kasunod ito ng inilabas sa National Budget Circular No. 601 ng Department of Budget and Management o DBM na nagpapatupad ang Executive Order No. 64 Series of 2024. Nakasaad sa kautusan ng 4 na tranche ng salary adjustment mula 2024 hanggang 2027 upang mapalakas ang compensation and position classification system ng gobyerno. Ayon kay DBM Acting Secretary Rolando Toledo, bahagi ito ng layunin ng kasalukuyang administrasyon na tiyakin ang makatarungan at sapat na sahod para sa mga kawani ng pamahalaan upang masuportahan ng kanilang pamilya at mamuhay ng may dignidad. Saklaw ng aumento sa sahod ang lahat ng civilian government personnel, regular, casual o contractual, appointive o elective, full-time o part-time, sa executive, legislative at judicial branches, mga constitutional bodies, state universities and colleges, at government-owned or controlled corporations o GOCCs na hindi saklaw ng hiwalay na compensation system. Hindi kabilang sa salary adjustment ang military at uniformed personnel, mga GOCC na may sariling compensation and position classification system na inaprobahan ng Governance Commission for GOCCs at mga individual na walang employer-employee relationship gaya ng job order workers, contract of service personnel at consultants. Batay sa sirkular, i-adjust ang sahod ng mga incumbent personnel ayon sa third tranche rates na katumbas ang kanilang salary grade at step noong December 31, 2025. Batay sa circular, i-adjust ang sahod ng mga incumbent personnel ayon sa third tranche rates na katumbas ang kanilang salary grade at step noong December 31, 2025. Ang mga bagong empleyado, pati casual at contractual personnel, ay tatanggap ng sahod sa Step 1 ng kaukulang salary grade. Saklaw din ng aumento ang compulsory retirees na may approved service extension lampas December 31, 2025. Tiniyak ng DBM na ang pondo para sa third tranche ay nakalaan sa ilalim ng 2026 General Appropriations Act at sisingilin ng mga ahensya ang mga kaukulang halaga mula sa kanilang approved personal services budgets at corporate operating budgets kung kinakailangan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Pinangunahan ni Senator Bam Aquino
Chairperson ng Senate Committee on Science and Technology, ang pagbuo ng isang matibay na legal safety net para sa ambisyon ng Pilipinas sa nuclear energy. Sa pagdinig ng komite sa Senado, nanguna si Aquino sa deliberasyon para sa Senate Bill No. 1206 o ang Philippine Nuclear Liability Act. Layo nitong gawing moderno ang lumang nuclear framework ng bansa noong 1968 at iayon sa Vienna Convention on Civil Liability for Nuclear Damage. Binigyang diin ni Aquino na bago pa man makagawa ng 1 megawatt mula sa nuclear energy, dapat masiguro na may malinaw na pananagutang pinansyal ng mga private operator sakaling magkaroon ng aksidente o meltdown. This bill supports the players to come in, 'di ba? Because magkakaroon ng mas malinaw na regime kapag may aksidente, kapag may mga claims and liabilities, mas magiging malinaw. So this will support the industry to come in. Yes, but Philatom's already passed, no? Yes, A matter of time na lang 'yan. Opo. Okay, but technically you don't need this for it to start, but this law will allow for a better regime once these plants are up already. That This will protects cover it. them, yes. But actually, even if we don't push through with plants, the law will already cover all of the other uses of nuclear, no? Okay, so that's clear. Ang panukala ay nagtatakda ng isang multi-tiered compensation system para sa environmental cleanup at kabayaran sa mga biktima. Pinoprotektahan din ito ang mga Pilipinong taxpayer sa posibleng gastusin sakaling magkaroon ng insidenteng nuklear. Kasabay ng pagdinig, kinumpirma ng Department of Energy o DOE na kasalukuyang ini-evaluate ang mga potensyal na lokasyon ng unang nuclear facility sa bansa. Kinumpirma ni DOE Director Patrick Aquino na ginagawa na ang mga technical evaluation sa Bataan, kabilang ang site ng Bataan Nuclear Power Plant, Labrador sa Pangasinan, Camarines Norte, Masbate at Palawan. Batay sa datos, isa ang Pilipinas sa may pinakamataas na presyo ng kuryente sa Timog Silangang Asya na may average na 9.86 pesos per kilowatt hour. Sinabi ng DOE na bagamat ang uranium fuel ay nagkakahalaga ng humigit kumulang $30 million, ang katumbas na enerhiya naman mula sa carbon o coal ay nagkakahalaga ng halos $800 million. Isang malaking pagkakaiba na maaaring magbigay ng malaking katipiran sa mga Pinoy. Bagamat ipinakita sa isang survey noong 2024 na halos 70% ng mga Pilipino ang sumusuporta sa nuclear energy, nagbabala si Aquino sa kanyang mga kasamahan at sa mga opisyal ng kagawaran hinggil sa pagiging kampante. Aniya, ang suporta ng publiko ay dala lamang ng pag-asa para sa mas murang bayad sa kuryente at hindi sa tiwala sa teknolohiya. Palagay ko yun yung pinakauna sa mga pamilyang Pilipino na meron tayong source ng mas murang kuryente. For a nuclear plant to be put up in an LGU, we need to have full approval of all of the stakeholders there, considering how critical a nuclear plant can be. Diba? So, I hope we will take extra care in looking for the proper partners, no? Kung saan ho tayo magtatayo ng mga planta in the future. Ang isinusulong na batas sa liability ay kasunod ng pagsasabatas ng RA 12305 noong huling bahagi ng 2025 na nagtatag sa Philatom, ang kauna-unahang independent nuclear regulator ng bansa. Samantala, binanggit ng mga opisyal sa pagdinig na habang target ng Pilipinas na magkaroon ng unang operational nuclear plant sa taong 2032, ang pagpasa ng liability bill ni Senator Aquino ang huling legislative gate para makaengganyo ng seryosong investment mula sa mga pribadong kumpanya tulad ng Meralco at Aboitiz. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. May mga balitang yumanig. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DWH sa January. Mag-aalas 4 ng umaga ng January 26 nang sumiklab ang sunog sa Bulaon Terminal kung saan 3 jeep ang tinupok ng apoy. Ang detalye sa report na ito. 3 public utility vehicle o PUV jeepney ang nasunog sa Bulaon Public Market sa City of San Fernando, Pampanga, madaling araw ng Lunes, January 26. Dinatnan ng CLTV 36 News Team si Tatay Marvin na nagbibilang ng mga barya at kwento niya,
ito na lamang ang natira mula sa pagkakasunog ng kanyang pampasaherong jeep. Ito, yung naipon ko sa jeep. Ito na lang yung natira. Doon sa alikansya ko doon sa toolbox. Ito na lang, bare na lang yung 150 na lang. Nakikipag-boundary lang din si Tatay Marvin kaya labis ang pagkadismaya niya sa sinapit ng kanyang hanap buhay. Sa ulat ng Bureau of Fire Protection o BFP-CSFP, nagsimula ang sunog bandang 3:40 a.m. kung saan 3 jeep ang nadamay. Tuluyang napulang apoy dakong 4:24 a.m. Bukod kay Tatay Marvin, nalumo rin ang may-ari ng isa pang jeep na si Tatay Norberto. Alam ko kamalay-malay, nasa bahay ako, tinawagan ako ng anak ko na nasunog daw ang jeep namin. Eh, siyempre, lang tinawag akong nasusunog yung sasakyan ko. Nanlambot ako, ninervous pa. Pero mo, sabi mo lang 300 na lang yan, nawawalan ka ng 300. Mawawalan ka ng anak buhay. Paliwanag ni Kapitan Laverne Gopez, makikita raw sa CCTV ang isang lalaki, minuto bago ang paglablab ng apoy. Ngunit nilinaw ni Gopez na under investigation pa rin ito at hindi pa kumpirmado kung sinadya o electrical problem ang pinagmulan. Karing CCTV tamo ganing barangay, ating kami nga pansina na taong mintagin, etabalo nung yaminda. Pero investigasyon pa naman, makakadismayapin. Nung sinadya din man o keng electrical o makananuya sana, solve pa yung problema na ning kiring jeep. Ayon sa BFP-CSFP, aabot sa 450,000 pesos ang pinsalang naidulot ng insidente. Pero laking pasasalamat pa rin ng mga driver na walang nasaktan o nasawi. Nag-intern ka rin yung panawakan yung matulungan kami. Kami talagang totally ala na itong mga sasakyan namin. Pati makina wala na. Kahit konting tulong, tulong lang siguro. Kahit pagkain lang sa araw-araw, kahit konti lang, mais na yon. Importante mabigyan kami kahit konti lang. Nananawagan naman si Kapitan Gopez sa mga nakakataas na matulungan ang mga apektado sa nangyaring sunog. Nang dahil sa hindi inaasahang insidente, nananawagan ngayon ang ating mga driver at mga operator na matulungan sila ng gobyerno dahil pansamantalang maititigil ang kanilang pamamasada dahil syempre hindi na nila magagamit itong kanilang mga unit. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Isang kabalen ang nagdala ng karangalan sa Pilipinas matapos tanghaling Principal of the Year sa 34th World School Summit 2026 na ginanap sa Malaysia. Dahil ito sa kanyang advokasya para sa edukasyong inklusibo at malasakit sa bawat mag-aaral. Sa isang entabladong puno ng mga educator mula sa iba't ibang panig ng mundo, isang Pinayang tumindig, bit-bit ang kwento ng malasakit, paninindigan, at paniniwalang walang kahit sinong bata ang dapat maiwan. Si Francis Anyam Suwan, isang punong guro mula Angeles City, Pampanga. Siya ang nakasungkit ng Principal of the Year Award sa 34th World School Summit 2026 na ginanap sa Malaysia nitong January 24. Kasabay nito, ginawaran din siya ng honorary doctorate degree in philosophy mula sa Maryland State University. Pero higit sa tropeyo at titulo, ang tagumpay ni Frances ay bunga ng isang adhikain, isang pangarap na nagsimula noong siya'y high school pa lamang. Sa mga outreach program na inilunsad ng kanilang paaralan, unang nasilayan ni Frances ang realidad ng mga batang salat sa kalinga at oportunidad. Doon niya natutunan na ang edukasyon ay hindi lang leksyon sa silid-aralan, kundi sandigan ng pag-asa, lalo na para sa mga batang nangangailangan ng pag-unawa at gabay. I started the idea with outreach programs. So during our high school days sa Aksay, meron kami mga outreach, and then we usually go to the orphanage. So my first initial
thought was, I want to build an orphanage. Mula sa simpleng pangarap na makatulong, isinilang ang Handprint School of Progressive Education sa Angeles City. Isang paaralang itinatag, hindi lang para magturo, kundi para umunawa. Isang ligtas na espasyo para sa mga batang may espesyal na pangangailangan. Ngayon, bilang directress at principal ng paaralan, si Frances ay kilala sa pagiging hands-on leader, mula sa pangangailangan sa klase hanggang sa pakanan ng kanyang mga guro. From maliliit na mga bata hanggang sa amin ng mga teachers tsaka makahead, talagang inaalam niya kung ano pang mga kailangan namin, ano pang mga dapat namin gawin, tapos talaga minimake sure niya na ito dapat gawin niya to, ito kailangan to, isa-isa pupuntahan niya pa kami. At saka naniniwala nga kasi kami na hand in hand towards reaching your child's full potential. Para kay Frances, ang inclusive education ay hindi opsyon. Ito ay responsibilidad at pananagutan. Pananagutang kilalanin ang kakayahan ng bawat bata, sukatin ang kanilang pangangailangan at tiyaking may sapat na suporta upang sila'y tunay na umunlad. When we do inclusion, it doesn't fit one size. So, nothing fits all. So, hindi siya parang damit na pwede mo isuot, pare-pareho kayo. So, it has to find a perfect fit. So, in inclusive education, we need to look at the background of the students. Are they able to flourish inside the classroom, or would they have difficulty? Then we need to find other options. Because when we do inclusive education, all of the services should be given. So if it's not provided, then it would definitely fail. So what we need to do is to be able to assess the students. Are they ready for inclusive education? And can the institution or the school education be able to accommodate them? Sa naganap na World School Summit, hindi lamang pangalan ni Frances Yamsuan ang kinilala, kundi ang galing, puso at dedikasyon ng gurong Pilipino. Isang patunay na ang edukasyong may puso ay hindi limitado sa silid-aralan, na ang dedikasyon at malasakit ng mga guro ay puwersa na kayang humubog ng mas makataong kinabukasan para sa lahat ng bata. Riniela Tugay, CLTV 36 News. May mga balitang yumanig. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DWH sa January. Sa ibang balita, kinilala si Mabalacat City Mayor Jel Daquino bilang Education Partner ng Department of Education, Region 3, nitong Martes, January 27, dahil sa kanyang suporta sa pagpapalakas ng kalidad ng edukasyon sa lungsod. Ayon sa DepEd, may mahalagang papel ang lokal na pamahalaan sa pagtatayo at rehabilitasyon ng mga silid-aralan, paglikha ng mas maayos at ligtas na learning environment at pagtutok nito sa kapakanan ng mga guro upang matugunan ang pangangailangan ng mga paaralan at mag-aaral sa Mabalacat. Kaugnay niyan, sinabi naman ni Aquino na ang parangal ay bunga ng kolektibong pagsisikap ng Mabalacat LGU, mga guro, magulang at iba pang katuwang sa sektor ng edukasyon. Aniya na nanatiling pangunahing haligi ng kanyang administrasyon ang edukasyon bilang pundasyon ng pangmatagalang kaunlaran ng lungsod. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Anting pamamugi king ipa ng literaturang Kapampangan, pagmasusyan niya ang 159th Aldoning Crisoto Juan Crisostomo Soto king Bacolor, Pampanga, nganing Martes, January 27. Ketimiyang panglang Sampaga, king monumento ng Soto ding miyembro na ning Crisot Heritage Foundation Incorporated, kambeng lokal na kapanibalan ning Bacolor. Alak yung Bacolod Crisot at ginulis lagyu pauli da rin kayang makabaldugang pyesa, kalupan ning Alang Diyos, metong yan naman makata at revolusyonaryo. Kasabay na niti ing pamanumpa da rin bayong alal a pamuntok ning CHFI.
Samantala, nagkaisa ang mga ahensya ng pamahalaan sa pag-iinspeksyon sa mga inabandonang balikbayan boxes na dapat sana ay matagal lang naibigay sa mga benepisyaryo ng mga OFWs. Tatagal naman ng 2 buwan ang paghahatid ng nakatenggang mga padala alinsunod sa utos ng Pangulo. Magkasanib ng inspeksyon ng Bureau of Customs o BOC kasama ang National Bureau of Investigation at ang Department of Migrant Workers ang mga inabandonang balikbayan boxes sa Manila International Container Port o MICP nitong Biyernes. Pinangunahan ng mga opisyal ng nabanggit na ahensya ang inspeksyon bilang bahagi ng patuloy na hakbang ng pamahalaan upang protektahan ang mga overseas Filipino workers at tiyakin ang pananagutan sa handling ng mga balikbayan shipments. Tumutok ang operasyon sa mga containers ng balikbayan boxes na matagal nang ikinababahala ng mga apektadong OFW at kanilang mga pamilya. Inanunsyo ni BOC Commissioner Ariel Nepomuceno ang pagsuspinde sa pribilehiyo ng mga deconsolidator na responsable sa pagkakaantala. Hindi na rin umanong papayag ang makipagtransaksyon sa BOC ang mga kumpanyang ito at hindi na sila maaring humawak ng balikbayan boxes sa hinaharap. Tutulong naman ang NBI sa investigasyon at pangangalap ng ebidensya para sa posibleng pagsasampa ng kaso laban sa mga responsable. Sinaksihan rin ng DMW ang proseso sa maayos sa pagbabalik ng mga kahon sa mga benepisyaryo. Inaasahang matatapos ang distribusyon sa loob ng 60 araw. Depende sa bilis ng delivery ng forwarding companies. Gayunman, tiniyak ng opisyal na ilalabas na ang mga containers sa mga susunod na araw. Kung susumahin, lampas ito sa naunang palugit na ipinabatid ng Customs noong January 6 na itinakda sa February 14. As of January 23, 2026, 66 na containers na ang nailabas at 8,020 balikbayan boxes na ang naihatid sa mga may-ari. Matapos makompletong lahat ng legal na dokumento, sisimulan na rin ang releasing ng natitirang 74 containers. Pinayuhan ng BOC ang publiko na bumisita sa opisyal ng website ng ahensya para sa mga update hinggil sa proseso ng pagkuha at paghahatid ng balikbayan boxes. Matatanda ang inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng pondo para sa door-to-door delivery ng mga balikbayan boxes sa buong bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, pinagharian ng Aurora Gaming PH ang Grand Finals ng M7 World Championship ng Mobile Legends Bang Bang sa Indonesia. Dahil dito, naiuwi ng grupo ang ika-6 na championship title ng Pilipinas sa torneo. Pilipinas pa rin ang malakas. Buhay na buhay pa rin ang mantra ng Pilipinas sa world stage matapos hindi payagan ng Aurora Gaming PH na maagaw ng homebet na alter ego ang trono ng M7 World Championship ng Mobile Legends Bang Bang sa Grand Finals na ginanap sa Jakarta, Indonesia. Sa kabila ng home crowd advantage ng kalaban, ipinamalas ng Aurora ang kontrol at disiplina mula simula hanggang dulo ng serye upang tuluyang masungkit ang kampyonato sa score na 4-0. Pinangunahan ni na Edward, Demon Cat, Yue, Domeng at Light ang matatag na kampanya ng koponan mula sa upper bracket. Bago umabot sa finals, nalagpasan muna ng Aurora ang kapwa Philippine team na Team Liquid at muling pinatoob ang alter ego habang tinalo ang Selangor Red Giants ng Malaysia sa dikdikan na laban. Ito ang pinakamahusay na pagtatapos ng Aurora Gaming PH sa M-Series, habang ikalawang world title naman ito ni Edward matapos magkampiyon kasama ang Blacklist International noong M3. Naiuwi ng Aurora ang $320,000 mula sa kabuuang $1 million prize pool ng torneo. Sa panalong ito, 6 na sunod na M-Series na ang naiuwi ng Pilipinas, na sinimulan ng Brand Esports sa M2, sinundan ng Blacklist International sa M3, Echo sa M4, AP Brand sa M5, at Onyx Philippines sa M6. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
magiging mas makahulugan ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso ngayong Pebrero sa pangunguna ni television host at aktres na si Donita Rose, kasama ang kanyang asawa at kapwa-artist na si Felson Palad sa Valentine Concert for a Cause na pinamagatang A Melody of Love, A Gift of Life. Gaganapin ito sa February 14 sa Best Western Metro Clark Hotel sa Angeles City, Pampanga. Katuwang ang Skin Science and Beyond Aesthetic and Wellness Center Incorporated, layo ng concert na pagsamahin ng musika at advokasya para sa isang makabuluhang layunin. Bago ang concert sa gabi, magsasagawa muna ng blood donation drive sa umaga kung saan ang malilikom na dugo ay mapupunta sa Dugong Alay Dugtong Buhay, isang life-saving advocacy na tumutulong sa mga pasyenteng nangangailangan ng dugo. Ayon kay Dr. Cheryl Palad ng Skin Science and Beyond Aesthetic and Wellness Center, personal na karanasan na naging inspirasyon sa pagpili ng blood donation bilang pangunahing advokasya ng Valentine Concert. Gusto ko rin po na sa ating pamamaraan po, hindi lamang po sa kagandahan, kalusugan, mapakita natin yung totoong pagmamahal sa ating pamilya. Kasi po, naranasan na po naman. Just adding lang po, personally, our father is a chronic kidney disease patient for at most is 4 or 5 years na nagdadialysis. So ako as a doctor, even me, I look for blood. Kung meron kayo nakita previously before sa social medias, merong mga artista din, they are looking for blood at wala pong makita. So, tingin ko po, ito po yung tamang pamamaraan po na makatulong tayo sa kapwa natin. Partnering with Dugong Alay Dugtong Buhay is also a personal experience from me. Walang pinipili, they want to serve. Hinihikayat din ni Dr. Palad ang mga kapulisan, kabataan at mamamayan ng Central Luzon na makilahok sa advokasya bilang pagpapakita ng pagmamahal hindi lamang sa isang tao kundi sa mga pasyenteng nangangailangan ng dugo at sa komunidad na nangangailangan ng tulong. Reaching our policemen na sumali po sa ating advokasya. And of course, yung mga kababayan din natin dito from Central Luzon, lalo na po yung mga kabataan, ito po yung pamamaraan po para mapakita nyo yung inyong pagmamahal. Kasi ang Valentine's Day is not only for couple, but it's a love that we should share to everybody. So this is the way we can share our love for each other. Ayon naman sa artist na si Donita Rose, espesyal ang concert na ito dahil isa rin itong paraan ng kanyang pagtulong sa lalawigan kung saan siya lumaki. I mean, if it will bring about awareness of blood donating and you can have fun in the process of doing it, I encourage you to challenge a friend or a loved one to go with you and make an event of donating blood. This is a special event for me because I'm giving back to Pampanga from this is kind of like where I grew up and where I came from. So this is kind of like a small way of me giving back. In the same manner, I would love to donate blood also. So, and I hope that encourages everyone to do the same. Bukod sa concert sa gabi at blood donation drive sa umaga, magkakaroon din ng isang wellness forum sa tanghali na magbibigay ng kaalaman tungkol sa kalusugan, partikular sa mga non-communicable disease gaya ng sakit sa puso, hypertension at diabetes. Naman natin yung mga we are particular in educating for the non-communicable diseases like heart problem, hypertension, diabetes, which triggers our increasing number of patients. So yun po, no, health education po. Sa pamamagitan ng musika, malasakit at voluntaryong pag-aalay ng dugo, layo ng Valentine Concert with a Cause na maghatid hindi lamang ng aliw ngayong araw ng mga puso, kundi ng pag-asa at panibagong buhay para sa mga higit na nangangailangan. Hi everybody, this is Donita Rose and this is my husband, Felson Palad. Yes, and we hope that you can come to our concert here in Pampanga at Best Western Valentine Concert, February 14. Huwag niyo pong kakalimutan. This is for the benefit of Dugong Alay Dugtong Buhay. Yes, it's going to be a Valentine concert for a cause. We are encouraging people to donate blood for those who are in need. Kasama si Angel Francisco,
Arlen Salonga, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kung hanap ninyo ay motor na malakas, moderno at ready sa long ride dahil sa comfort nila nito, check out the all-new Harley-Davidson Revolution Max 1250. Naritong report. Good day po, ako nga pala si Miguel Victor Pama, isang sales executive dito sa Harley-Davidson of Pampanga. Ngayon ay ipapakilala kayo itong isang unit sa Harley-Davidson na ang Sportster S. So dito sa Sportster S, meron itong Revolution Max 1250 or meron itong 1250cc. Tapos nagpapalamig dito is liquid cooled. Pagdating naman dito sa exhaust niya, huwag po tayong mag-alala kasi meron siyang heat guard kung sakali mang maging issue yung init. So sa wheels naman natin, meron siyang cast iron, harap-likod na merong stock tire na Dunlop Harley-Davidson Series Radial na sa harap is 160, 70, 17. Sa likod naman is 180, 70, 16. Pagdating naman sa fork natin is gumagamit siya ng 43mm inverted fork na merong preload at saka rebound adjustability. Sa likod naman, meron tayong monoshock with preload and rebound adjustability. So sa brakes naman natin, gumagamit tayo ng Brembo calipers, harap-likod, and syempre, hindi natin maaalis doon ang ABS for safety. So pagdating naman sa fuel natin, ang tank natin is merong fuel capacity of 11.8 liters with fuel economy na 20 kilometers per liter. Ang seat height naman is 765 mm, pwedeng-pwede sa mga average Filipino riders natin. And then, ground clearance is 103 mm. Pagdating naman sa foot control, naka-forward control siya. Kumbaga, cruiser na cruiser. Pero sports pa rin. So sa mga levers natin, yung sa clutch at saka brake lever is adjustable siya in 5 modes. Then, sa pagdating sa mga ilaw natin, all LED, harap-likod, then yung sinasabi natin is yung mga turning signal lights niya, meron siyang maliit na Harley-Davidson logo, which is mag-make pa siya ng mas premium feels. And then, pagdating sa rear view mirror natin, naka-bar end na siya. Dun sa brake reservoir naman natin is branded by Brembo din. Dito sa left-hand switch natin, makikita natin dito yung low beam and high beam, kasama na passing light, cruise control, heated grips, then meron dito yung menu button, home button, then yung mga arrow natin buttons para sa itoggle yung settings. Then dito rin makikita yung signal lights and busina. Pagdating naman sa right hand is nandito mismo yung modes, hazard light, kill switch, then yung ignition switch, then meron din tayo dito makokontrol yung sa cellphone navigation. So pagdating naman sa display natin, gumagamit na ito ng 4-inch TFT display na round. So yung round na yon, mas bagay na bagay siya sa mga classic katulad ng Harley-Davidson. Pagdating naman dito sa tech nitong bike, meron tayong 4 riding mode. Road mode, rain mode, sport mode, and rider mode, kumbaga. Doon natin mako-customize yung bike which is depende sa preference ng rider. Then doon sa tech mismo, meron tayong Bluetooth connectivity and then meron tayong onboard navigation na pwedeng i-connect yung cellphone para kesa sa maglagay pa tayo ng mga cellphone holder, nandito na mismo sa display. Itong Sportster S pala natin ay gumagamit ng belt drive tapos yung shifting niya conventional lang, 1 down, 5 up. Ito po palang Harley-Davidson Sportster S ay nagkakalaga dati na 1,160,000 pero ngayon, nag-markdown tayo ng 966,000 na lang. Then may inclusions tayo which is 3 years free LTO registration, 1 year TPL, Laos Group Care roadside assistance, and 1 year HUG membership with roadside assistance throughout the Philippines. So mga gusto mag-inquire, you can contact me on 0928-550-3859 o kaya mag-visit sa page namin na Harley-Davidson of Pampanga or magpunta dito sa showroom namin located dito sa Harley-Davidson of Pampanga, Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga.
Samantala, handa na ba kayong masilaya ng bagong vibe ng Spotlight with JM De Jesus? Sa bagong setup nito, mas lively ang kwentuhan, mas natural ang usapan, at mas ramdamang saya sa bawat episode. Kasama ang TikTok superstar na si Asheng. Alamin ang buong detalye na yan sa Chika Express ni Kayang-Kaya ni Kay. Mas bagong timpla ng kwento at saya ang hatid ng Spotlight with JM De Jesus podcast. At dahil level up na ang show, mas lively ang kwentuhan, mas natural ang usapan, at mas masinsinang pinag-uusapan ng buhay sa likod ng spotlight ng mga sikat na personalities sa Pampanga. Mula sa content creators, beauty queens, hanggang sa mga individual na may malaking ambag sa kultura at pagkakakilanlan ng Pampanga, layunin ng spotlight na maghatid ng impormasyon at inspirasyon. Kasama sa pagbubukas ng bagong episode, mas bongga rin ang setup dahil lumabas na sa studio ang show. Ibang vibe, ibang energy, mas raw, mas real at mas malapit sa mga kwento ng guest. At para sa unang pasabog, game na sumalang ang TikTok superstar at viral sensation na si Asheng na minahal ng netizens dahil sa kanyang cute at nakakaaliw na videos. And syempre yung first audience ko talaga yung parents ko, yung family ko. Talagang pinapakita ko. Sabi ni Mami parang hindi naman. Yes, actually po, hindi po talaga approve lahat ng mga contents ko. Kaya kung fan ka ng inspiring stories na may halong saya at kilig, siguradong hindi ka mabibitin sa Spotlight with JM De Jesus. Abangan ang episode ngayong January 27, 7:30 p.m. sa official Facebook page ng CLTV36. Mapapanood din ito sa YouTube at CLTV36 Official at Spotify at CLTV36. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Cachino para sa CLTV36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.